Hello guys! Today's video, may papakita ko sa inyo kung anong ginagamit ko sa paglalaro ng arcade, Tekken, tsaka Street Fighter. Arcade stick to. Ito na siya. Tadaan! Napaka-ayos ito guys. Pero bago ang lahat, sana mag-subscribe kayo sa channel ko. Let's do this. Let's go. Ito ulit siya oh. Nabili ko ito sa Lazada, sa online shop. Ito nga pala yung tatak niya. 3A'S Arcade. Yan, dyan ko siya nabili. Napakalupit nito guys. Customizable. Bali itong design na to. To si Ryu sa Street Fighter. Ako nagsabi dyan doon sa nagawa. Napakalupit, diba guys? Yan ang buttons niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Standard. Yan. Tapos nandito yung ating select start. Yan, may home button pa nga siya dito. Ayos yan guys. For only 2,000 pesos lang to. Nabili ko. Papakita ko sa inyo kung gaano kalupit nito. Pwede nyo pong gamitin to sa pag tournament kayo kahit saan. Kung lumalaban kayo, ayos to. Napakamura. 2,000 pesos lang. Maray, mahilig kayo mag Street Fighter, Tekken, Mortal Kombat, kahit ano guys. Napakalupit nito. Yan. Madami pa silang product sa 3A'S Arcade. Meron silang arcade stick na naka-built-in na may mga games. Ang lupit nun guys. Yung mga kahit anong games, yung mga lumang games sa SNES, sa PS1, o ano man, Nintendo na luma. Nandun lahat. Ang lupit. Tapos gumagawa din sila ng mga arcade machine. Kaya ayos yun guys. Meron silang Facebook page siya na tingnan nyo, like nyo. Ang lupit nun. 3A, sana mapansin nyo ako. Kasi lupit dito inyong arcade stick. 2 years na sa akin to hanggang ngayon. Ayos na ayos pa din. Ngayon, papakita ko sa inyo gaano kalupit. Thank you guys. Okay, let's do this. Guys, nandito na naman tayo. Papakita ko sa inyo kung paano natin lalaroin tong Street Fighter gamit tong ating arcade stick. Let's do. Click natin yung select button. Yan. Tapos, yan, pipili lang tayo ng ating buttons. Light, medium, heavy. Yan, magkakasama. Tatlo, punch, light kick, medium kick, heavy kick. Tapos yung tatlo sabay-sabay. Tapos, accept lang natin. Pipiliin ko muna ay si Ryu. Okay. Papakita ko sa inyo kung gaano kalupit tong arcade stick na to. Na talagang wala siyang delay. Saktong-sakto sa mga moves. Try natin sa Street Fighter. Let's do this guys. Okay. Forward. Back. Down. Up. Up. Down back. Down forward. Up forward. Down. Up pala. Up backward. Yan. Isa pa. Down. Up. Down back. Down forward. Up forward. Up back. Okay guys. Try natin yung buttons. Itong ating light punch. Up. Walang delay. Sakto-sakto. Medium. Itong heavy. Yung tatlong sabay. Ayan. Tapos, light kick. Medium. Heavy kick. Yung tatlong sabay. Okay, walang delay. Try naman natin ang mga super moves. Yung mga may down forward. Yung talagang trademark ni Ryu, Hadouken, try natin. Yun. Tapos try natin ang medium punch. Ang heavy punch. Yan. Tapos yun namang naikot. Pabalik naman, down back. Paan naman gagamitin natin itong light kick. Okay. Medium. Try natin heavy kick. Yan, nice guys, ang heavy kick. Naikot.
Nice. Try natin ng dalawang buttons naman. Down na may sipa. Tapos suntok. Down forward. Yung Hadouken. Try natin. Ayun guys. Ayan. Nice. Ayan. Shoryuken naman. Natin sa kabila. Nice. Tapos down naman na sipa. Try natin. Ayan. Try natin ang Shoryuken. Yun ay forward, down, forward. Okay naman guys. Try natin yung tatlong button. Ayan. Okay. Try natin special. Dalawang ikot. Tapos ito. Ayun. Ayos. Try natin tatluhan naman. Tatlo, 1, 2, 3. Okay. Hanggang na. Walang delay. Isa pa. Tatlo uli. Na light, medium, heavy punch. Oh, mali ikot ko. Yun. Okay guys. Try natin ang combo. Oops, sala. Isa pa. Try natin combo guys. Yun. Ayos siya sa combo. Tapos meron ding cancel ka sa Street Fighter. Yung sabay ito. Forward. Yan, okay siya. Okay guys. Try natin yung cancel. Na may Hadouken. Try natin na. Yun, nagana. Ayos. Ayos guys. Yan, nakakana. Isang combo na. Yan, nakakombo siya. Okay guys, okay siya sa Street Fighter. Ayos to. Sana magustuhan nyo itong 3A'S arcade stick. Try din natin sa Tekken. Thank you. Pakita natin. Okay guys, papakita naman natin ngayon kung gaano kalupit ito sa Tekken. Try natin guys, sibigyan lang player natin. Ganun din ayos din. Try natin na up forward. Yan. Combo na tayo. Napakita ko naman sa Street Fighter kung gaano ka walang delay, di ba? Ayos, na-combo siya, di ba guys? Ayos. Nakapagpalit ako ng character. Oo, ayos, di ba? Nakakombo tayo. Okay guys, nakakombo tayo sa Tekken. Maganda siya. Tama kaya natin ang combo. Tag-combo na yung ginawa ko kanina. Okay. Sabay ng moves. Natin ang mga moves yan, mga sabay ng moves. Okay guys. Try natin ang mga ulit. Ayos guys. Ayos ang combo natin. Okay guys, hope you subscribe my channel, Ryan's Play TV. Okay tayo dyan. 3A'S Arcade, thank you sa'yo. Napakalupit lang yung arcade stick. Sana subscribe mo na yung channel ko. Sana mapasin mo ako. Napakalupit ito guys. Kung gusto nyo bumili, hindi lang kayo kay 3A'S. Napakalupit ang arcade stick niya. Customizable pa. Kaya na ang bahala. Ayos na ayos. Ayos na ayos talaga. Thank you. Subscribe to my channel. Thank you guys. Thank you. Thank you ulit 3A'S. Thank you.